ka ba, gumagamit ka ng cellphone? Meron ba dyang nagkaklase na hindi po pwedeng gumamit ng cellphone? Kasi naalala ko, nung estudyante pa lamang ako, hindi kami po pwedeng gumamit ng cellphone sa loob ng klase. Even for research, bawal. Bawal! Ngayon, kapag nakikita ko ang mga estudyante sa loob ng klase, hawak-hawak ang cellphone. At bukod pa ron, meron pang nasa desk nila na laptop. O yung iba naman, merong tablet. O diba, ang daming gadgets. So kabisyo, para sa'yo, pabor ka ba na pagbawalan na ang mga estudyante na gumamit ng cellphone o gadgets sa loob ng klase? As in, stricto na hindi gagamitin ang cellphone. Kasi merong bill na pinopropose sa Senado ngayon na binaban ng phones in classes. Ewan ko iba pa rin kasi yung lecture kapag nakikinig kang maigi sa professor mo. At ibang-iba rin talaga yung lecture kapag sobrang pogi o sobrang ganda nung professor mo. Lalong-lalo na kapag ibang klase rin ang alindog ng kaklase mo. Charot with harot. Pero kahit alin man doon ang mapatupad, hindi man maiban or maban man ang mga cellphone sa loob ng klase, naniniwala ako na ang kailangan pa rin talaga nating itaas ay yung level o yung standard ng ating edukasyon. Yung learning ba? Kasi feeling ko para sa ibang mga tao o para sa mga ibang estudyante, basta pumasok sila parang papasa naman sila. Pero yung level of understanding, yung lawak ng knowledge, parang feeling ko hindi masyadong nakukuha ngayon. Kasalanan ba to ng TikTok? Charot to darot. Pero yun nga kabisyo, sana kung sakali man na magtuloy-tuloy ito, yung bill na ito na pinopropose sa Senado na banning of phones in classes, kung sakali man magtuloy-tuloy yun, sana magkaroon ng epekto. Sana magkaroon ng epekto sa learning ng bawat isang estudyante. Kasi kung wala naman po yung epekto, ganun pa rin yung IQ ng mga estudyante. O ganun pa rin yung matututunan ng mga estudyante. Mag-TikTok na mag-TikTok. Wali lang din po. So sana talaga, kabisyo, ikaw na estudyante ngayon, matutong makinig, mag-aral mabuti kasi naniniwala ako that education will never go astray. Oh, may never go astray. Anong Tagalog nun? Hindi ito maaabo. Ay, ashtray pala yun. Oo, kasi kapag nag-aral ka mabuti, tapos nagkaroon ka ng magandang trabaho, di ikaw na ang sasagip sa kahirapan ng pamilya ninyo. Very toxic Filipino culture. O, magbigay pa tayo ng toxic Filipino culture. Yung naglalagay ng rosaryo sa harap ng sasakyan, tapos magsasakay ng kabet. Charot! Darot! Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. Chiwa, kapiling ang mabayag, naniniwalang hindi ba ako palaging may pira? At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raqi Terra. And today, Friday, alam na this. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Araw ng mga ma-el, as in malalambing. Kaya naman lakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikim ng DJ Rocky's SPG as in Super Pagganern Secret File.
kalagitnaan ng langit, may isang matandang lalaking dumaan. Sa kalagitnaan ng langit, may isang matandang lalaking dumaan. Ano ibig sabihin nun? Nasa langit na tapos biglang may matanda na dumaan. Nahuli, nabisto? Sino kaya yung matandang lalaki? Ano ba yun? Guni-guni mo lang mang ba yun? Baka tanod o kagawad. Pag matanda, tanod agad. Charot o darot. Anyway, abangan nyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama nyo po si DJ Raqi na sasamahan ka sa langit. Your boss, princess, and you're listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG as in super. Back the nerd. Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!